Use the cover. The dad is around the I think, yeah. Oh, where is that lady? Kasan sa ipin? Ayaw ko din. Hindi ako nakakain. Mamaya doon, sabi niya. Mamaya? Tablet lang nila. Hindi siya kakain? Kakain siya. Baka nakausap niya yung... Ano ba yan? Hindi may bago yun. Ay, hindi pa pala nakinalutad. Babae. Guys, naman tayo. Hindi. May babae? May babae? Sino babae? Hindi, kala ko yung babae na sa tabi niya. Kaya man, kaya. Hindi kala ko yung... Eat more, bro. Dati ko pa niya, bro. I don't like this one. Guys, It's not sweet. You should either eat it before you eat. Oy. Chicken butter ba yan? Oh, butter chicken. Oh, beer. Oh, Kate, you are eating? Yeah, actually I'm done. I eat this. You're done? You're done? Half. Noel. It's good. That roti is nice, but they have put too much ghee. Ano po But eh? it's good. Ghee, too much. Ghee. This, guys. I think, use yours. No, I didn't use my spoon, so I can. Oh, no one is... Ano tayong viewer, ah. Ano yung sa akin sa pwede ng kamusta? Ano po? Yung sa ano yun. Ang hirap pala siya. Ma, there is too much chicken here. Take it. Hmm? Yeah, just eat. Ang juice niya, bro. Oh, uy, usog lang kayo. Legit. Sabi ko. And the thinness. Guys, ito yung mga kasama ko. Wala nang nanonood eh. Mukbang po kayo. Kain po. Will you say something? Say something. Kain Yummy. po. Kain po. Wait a second. cup. That is Thai, bro. Come on. Kain ka. Kain ka. Kain po. Kain po. What is that? Mukbang. Mukbang yan. Yeah. Mukbang party. Mukbang, what? Mukbang party? Mukbang party. Grabe naman. Chicken mo. Pamalakas. Magdumang ko. Sarap. Sulit sabi. Business sa Pinas. Sana makakagawa mo. Vijit, Hmm? can you just teach this lady how to cook butter chicken? It's actually easy. Yeah. Hmm. Is it? Yeah. I haven't tried. I mean, what is the main ingredients in this? Of course, the chicken. But the Tomato spices. puree. No, you put garam masala, everything, all that. Lighter version. Cream and everything. Basic thing is same because of the tomato puree and the cream you add, you get this color. Okay. And onions are not too much. It's less in this one. You want next week? I will cook. Why not? Yeah, that's better. Nayaab yours. Then we will only order roti. So we will not order in Nayaab anymore. You will just order from Vijit. Legit kitchen. No. No, what is that? What is your YouTube account, bro? Mixology. Mixology. My even Instagram is same name. You do modeling, right? No. That is Kate. Local model.
Cake. Okay. Cake is bankrupt model. She's trying, but nobody's looking at. Wow, ang kami. She's trying to edit all his picture to the teen. All her views are from above 60 people. Ang pangalan? Hindi. Tapos masarap ko na soft drinks. Kaya, mas lang sa drinks. All budget closed now. It's because of cake. All because of salespeople. Because si tatay. Yan ba? Vijit. Done. Maasim pala ito. Oh, chicken, they didn't like it. This is good. It's good for digestion after you eat. Kala ko yung sabi ko bago. Ah, yeah. Oh, I'm still eating my lunch. Yeah, I'm having my lunch. Hindi medyo naman lang. Did you need it now? Or I can send it to you? Later, finish food. Okay. Thank you. Huwag mo nang tinatanong ka ba nun? Alam mo, Bullshit eh. Oh, Lisa. People are... kala ko yung Pag ganun, sabihin mo, kumakain ako, tignan ko lang mamaya pa. Pag si Mr. Is, of course. Salamat. Wala pang dalawa. Ang gagalit ko sa ano. Okay nga. The chicken is spicy. Hindi naman ko. Kasi hindi naman ganun si Amo eh. Popcorn. Sorry. Nakalive ka? Kasi... Lagot na ako sa mga ano, tapos tayo lahat na-hold ka. Hindi ko nga maano. Napagkasa ka. eh, talaga ang tissue kung gusto niyo makita. Hindi na ako matapos na dyan. Tapos ano lang, check na lang kaya. Kailangan na daw ko naka-birthday. Wala eh. Mag-error sa akin. Hindi naman mag-e-aero kaso... Kayo na lang muna ang ano. Yan naman ang sel. Itutok mo na lang sa'yo. Anak ko. Ay, yan, saan ako na dyan. Nagadurong mo dari kita doong Ilocano. What's the Pag matter? nalanda ako kumari. That's it, bro. Bro, just sit down. I'm eating. That's good. They didn't even eat. I ate that. May katawang pizza na. Kaya nga. Hindi Oo. ko Christian Noel to na yan. Awang mo take bulan. Walang pagkain dito. Ako pa naman ako yung pera. Sige nga. Tao si chair mo. Ewan ko ba? Nasa chair ba to? Yun, di ko nag-live ko. Dapat di ba magbibigay ng notification? Wala. Hindi, sa YouTube to. Ah, YouTube. Talaga? Sinasabi ko na di ba? Kasi may kain mo yung chicken. Spicy. Yeah. Next ka ako mukbang na una ka ako. Ah, chicken tikka. Mukbang. Sit, Vijit. Sit. I'm going. Ranz Kyle. Ah, Okay, buy something. Join me later. Yeah. Alam ko nagpinkuhan kami sa baba kahapon. Halos di pa rin kami sa labas ng ang lakas ng hangin. Bakit man? tambay. Nakakangin sa labas sir. Tapos nakakita namin every hapon sila sermon. Lumalabas din. Ano lumalabas dun sila? Minsan. Ang init kasi. Hindi, makangin. Mahangin sir.
Next month, malamig na yan. Ang bilis ng ano yan. Yung AC ng September, bilis na siyang lumamig. Ang lamig ka sa kwarto namin, grabe. Oh, wala kayo kay Hailey ah. Kaya ang sarap ng tulog namin. Kay Hailey, naka 15 kami sa bahay. Ayaw nang magpumot. Ang lamig kayo. Ano pa? Ang anghang yan, sir. Oh, kainin mo yan lahat. Grabe mo kayo, may bukas pa. Ano na sa akin? Meron na lang kayo. Hindi ko na kumain dito. Hindi na lang. Ang buo pa nga kayo. Pero after 5 years, pinagay ko na yung folder. Medyo okay pa. Na? Meron na lang. 6 yan, sir. 7. Yung ganun, yung sasawa ko din eh. Ang Ang pangit mo kasi sa mga, sa mga ganyan, ay yung late ng yung parang late version na ng iPhone. Parang babagal na siya pag ano. Oo, yung nag-update. Para ano yung iPhone na yun eh. Papatatan yung patasan ng GPS. Tapos minsan, yung iOS, minsan pag umi-stop na sila, kunwari sa 7, hanggang iOS, ganito na lang sila. Yun o. Kaya Yun ang pangit. nagpapabalik na palimuli ng iPhone eh. Hindi ko ma-compare. Hindi ako gumamit ng bago. Pero wala kami yung problema sa akin. Yung mga lumang iPad namin, sir, hindi ka na makagamit kahit anong app. Kahit YouTube, wala ka Hindi na. na. Bawat na po yung pagkain yung tapos parang may limit lang pala yung gamit mo. Yung okay pa siya pero hindi ka na makagamit ng kahit anong app. Display na lang ba yun? Pwede siguro yung Ano iPad? iPad. Ano iPad? Ano iPad mo pala yun? Ano ka dalig Ano na lang siguro. iPad yun. Hindi iPad. iPad talaga na. Dalawa lang yung isa malaki tapos yung isa maliit. Hindi yung makano sa YouTube. Wala na, hindi na siya ayaw na mag-YouTube. Ganun. Kasi nga kailangan mo i-update yung iOS. Okay. Pero hindi Ano na nga lang, i-update kita natin, no? kasi ang doon na naman limit na. Yung nga ganun ang iPhone sa part na yun. Kailangan mo tawag mag-upgrade. Kung iPhone user ka. Sabi ko wala ka na pa. Naalala ko tuloy yung iPhone 6S. Biglang nag-shutdown. Biglang di na nag-gamit, di na nag-on. Dalawa nang nanonood ah. Tingnan mo sa nanonood, 2 million views. Kain tayo. Ako yung ito. Oo, magamit Kaya, ng ikaw yung iPad. masaya. Tapos yung laman nun. Mag-like ka naman daw. So kung magbabago ka, Saan na di ba mag-like? bago, Oo. hindi mo na pwedeng makuha na basta-basta yung ano. Hindi ko pwede. Yung laman dati mo po. Bawal sa mga picture, sa mga video. Ganun. Ang pangit pa dyan yung iCloud. Pag napuno yung iCloud mo, hindi ka na makaka-upload. Yes, sir. Ano mas ginagamit yung mga 50 GB something. Sarap. Napabenta. Kaya talaga Wala na rin to. Talagang Inubos na ni Kim. Yung ano kasi dapat, kagaya ito, 125 kakay. So ako 5 taon na hindi pa nagkahama sa akin. Pero ako yung mga, ano ba yung GB ng 50 something, no? Yung 95. Yun. Yung mga member. My cloud. Hindi, sa iPhone, di ba? May mga 128 ata sa'yo, pre. 128 ba? Yung sa'yo. Tapos, yung Bago yung sa 50 na. 500. 500 yung mga bago. Maximum ata 1 terabyte sa mga bago ngayon. So yung mga bago Kung gusto naman terabyte kayo, lagi ko lang stock. Talaga? Di ba sa rin yung bala kong bilhin? Tapos eh, kaya yun man, ano, kung mag-click ka, isalin mo na lang yung Kasi usually wala naman kasi yung gold bill ng gano'n. So ang ginawa ko na nun, nagbabayad na lang ako ng iCloud. Yung paano? Sampo lang, monthly. Kasi hanggang sa kung marami sa akong picture, 25K. Ang hirap ng sa akin kasi yung Apple ID ko, Pilipinas. Hindi ko na hindi ko na ma-change. Ewan ko. Bakit Ano nito? phone mo? Eh, Ano phone mo? Nagka-iPhone 4 kasi ako dati. Hindi, yung ngayon.
Yan, 11. 12 to. 12. 12. 11, ganyan doon, pabigyan. Ay, oo nga. May Pero pagkaparehas. pinipili ko na nakarang, 11 po o 12? Gusto ko pa. Baka mag-14 Pinili ka. ko 11 o 12? 11 ata. Kasi binili ko sana ang pinagdala ko. 11 ata. 11 ko. Guys. Ay, wala na yung isa. Yung 1 million na nanonood. Hindi na, ano, Hindi na 2 million. hindi na 2 million. Sorry naman. Tama ka tuloy. Oh. Dear iPhone, nagreklamo kami. iPhone. Nagre-reklamo sila. Baka Yung lasa naman. nito pizza. Baka naman. Ang sarap sa'yo, parang laser. Sabi mo, sir. Pag sa mo sa ganun, masarap. Pinapayang ko eh. Pero ito, dos sauce na lang. Pero masarap pa rin siya. Diyan may sasaw. Wala kasi lasa ng kinain ko pagka... Wala kang salmon. Na kaya nga. Ano to? Napasubo nga po. Si pare Yung 1 kilo daw, pag may kasamang ulo, Puso na lang. 39 lang, 39. Pero pagka yung full, 80. So sige nga ako sa 1 kilo sa amin isang ulo. Naalala ko sa bahay nila matay. Di ba lang Hindi yung... pala 50 kasi 1 point something. Ayaw na kumikain sa kanila. Tapos pag yung ulam nila salmon, eh, lahat sila nawawala. Ayaw nila. Kasi, Ayaw nila sa Saan? Sa salmon. Sa Alam kanila. mo, madalang yung nanin mo dun. Baka yung sinasabi mo sa amin yung mga... Salmon talaga sir kasi yung lolo ni Matis may sakit siya. So yung salmon lang pwede. hinahanap talaga Yun nila. lang pwede yung required sa kanilang doktor. Kasi pag yun yung ulam nila sa bahay nila, lahat sila nawawala. baka naman, ano, hindi sila nawawala kasi nga, pinapaubayan nila sa lolo nila. Eh, ikaw naman, minumukbang mo. Nagda-diet yun sa Mahal sa atin eh. Nalala ko tuloy. Mahal sa atin. Ako hindi pa ako Ano? nakakain ng Yun bilhin nga ang mahal. Pati hipon. Ang mahal din ng mga hipon nga sa atin. Ang mahal na tapos tumatakas Sino? sila. Sa amin, ang mahal ng Malayo kayo lalo eh. Puro Sa hapon. Palasdan. Sa amin, mga import sa Nanonood ka pa naman, di ba? Bakit wala nang ano? Naalala ko tuloy nung bago mamatay yung lolo ni Ma. Hmm. Nagkuhan sir, yung sa harapan ng apartment, eh nagdadamo siya. Tapos biglang biglang ano na pala ilang araw na inatake ko. Mapatay. Patay niya siya. Ano yung ano sa kanya, tumaas yung, Cholesterol? hindi sir, creatinine. Sobrang alam ko Patuloy yun. yung problema. Nag-ano na lahat, nagkompletado na lahat. Mamaya ka na magkwento ng mga ganyan. Yung makain tayo. Visit kaya yan sir, sa bahay pa namin minsan na Nagmumukbang tayo po. Nagpupinto na mo. out of topic yung mga kunikwento niya, mga patahalan. Ngayon ay nag-uusap kami ng iba. Walang kwento. Horror. Walang kwento itong kasama namin sa... Ang hilig na pa magsasabi. Ito. Topic niya. Walang niya. Ay. Anak ko sir, kaya wala na Bro, doon. say it. Oh, mag-hi ka, sabihin mo naman sir. Nakaka. Nagay na ako, pangalawa ka. Kaya. Ito po si parang Noel, Mayaman po yan. mayaman po ito. Utangan doon na. Ayan po. Nagpapautang ko sa Pilipinas doon 1% every after 2 years. Inutangan po namin yan dito. Lagi ko siya may cash. Pag sa amin po, zero interest. Kaso po, kailangan yung ibigay yung ibigay yung collateral, hindi yung may babalik. Mag-send tayo. Kung hindi po daw, iuwi na lang kayo. Ay, nanonood. Ako. Panoorin mo din kami. Kaya pala din. Ito. Hindi na naman yung... May pala din pala sa kanto. Sige. Parang sa Sabi nila- TikTok girl. Saan, sir? Ay yung, pre? Ang dami ko nung kinain. Parang nag-friend. Sayang itong gusto ko. Yung anak natin bago din ito, alam mo yung lunch break pa lang. Wala kasi lang lunch break siya. Ang dami. Saka iba kasi. Dito na talaga siya. Ang sabi naman sir, parang hindi ko kasi babae. Ulito yung ano. Mamaya na lang. Pag bumaba. Makaintindi na tayo. Nakakaintindi kasi siya ng buwahin natin minsan. Saan kaya ako bukis na yun? Sige, sige. Magkano ba talaga niya?
pumalag naman ito. Tapos yung pangalawa is yung Monday meeting ay special siya, may sarili na explanation sa kanya. Parang may sarili ng explanation. Akin na to. Salita nila, hindi ko maintindihan. Sir, sa'yo pa to. Oo, grabe yun sa'yo. Ako na, kay Kate na yan. Ang hanghang pa yan yun, sobra. Kasi Noel, tikan mo na lang to. Sige po, salamat. Panoorin mo ako. Sir, di ko mamanap. Iba ka ano, di ba? Mukbang. Kaya alam mo sa may parang TikTok din to, yung may Mukbang. pag-send ka ng super sticker, may pera. Ba? Ka-17 ida dyan. Dapat parang may nanonood. Nagkano ka? Nag-send ka ng stickers? Dapat may 17 ida ko, mga mobile yung pagkain. Mukbang. Grabe naman. Mag-send ka naman ng ano? Ang saan daw, girl? Iba ka ano? Hindi, makikita mo dito. Walang kwenta yung ano. Hindi lang yun. Makikita Hindi mo. nga ako nag-YouTube eh. Baka di mo na sinubscribe. Ngayon nga ako nag-open ng YouTube. Subscribe mo siya. Ano yun, iba ka na, di ba? Baka. Nanonood ba yung mga pinsan mo? Si ano, si Kenji. Wow. Hindi kasi natin. Yan. Taas na pala ng subscriber ko, sir. Yan. 1.5. 1.5? Hindi, 1,050 lang niya. Right, o pala 1,050. Ang content mo. Saan? Pero ano mo naman siya, subscribe mo na. Hindi na. Kahit di kayo nag-YouTube. Ito di pa. You have YouTube, right? You have YouTube? Nanonood ako. Sorry? You have YouTube. You have Yeah. YouTube. Wala lang naman. May subscribe. Subscriber lang tayo. Oh my God. Iba ka, no? Subscribe. Yeah. It's mandatory. Mandatory? Yeah, it's mandatory. In your YouTube channel? YouTube channel. Yeah, I already subscribed yours, I think. But you are not promoting, you are not watching. You just subscribe. This is not right. May condition pala. Oo nga. Kaya ako magana. Kailangan ka panoorin. Thank you po sa mga manood. Tapos na po ako kumain. Tapos na po akong kumain. Si Kim, dami po niyang nakain. Kinain niya lahat. Gusto po sa Isabela. Kamusta po sa Isabela dyan? Naldo kayo? Pantay, babalik kami din. Nabsug kami. Nagsug kami. May ako pa din na batong ni. Kailangan namin iba ba itong pagkain na to? Punta ka dun sa amin, sir. Ilangan din sila. Di ba pag Ilocano parang galiit? Ayun lang. Sa amin, hindi malambig ba? Sa Iloilo, ang malambig ng mga tao. Sa inyo pala yung shortcut na papunta ng tawag dito, may shortcut sa inyo. Papunta na kami, sir. Big set? Banawe. Baka mamaya. Banawe. Sa inyo pa. Banawe. Dati kasi Bakit kami na dito. Sa kawan ng bakit naman Pati ito, oh. Papuntang Langot. Sinabihan ko Na, na. oh. Sinabihan ka ba? Ayun mo. Kailangan na po namin itayo itong busog namin. Kailangan. Ito lang, tandaan na to. Saan yun, sir? Papunta sa Langot. Sa inyo pa. Ah, sa Lamot. Kapag Lamot. Papasok ng bagyo yung sir. Hindi. Hindi, Lamot, girl. Lamot pa. Ano na? Lamot Sabi ay sabi ng Ipugaw. Lamot After Ipugaw. Langot kasi, tuloy-tuloy yung mapunta. Relax, relax, relax. Daanan lang to. Kasi ako tulisin eh. Dapat tulisin ako para may rescue. Kasi yun Langot, papunta na ng Banawe. Oo, Manaway, Bugaw. Ganun ba, sir? Sabi ko talaga sa daanan, sir. Oo. Naligo-ligo Shortcut sa pa kanila, kami. recorded lang sa kanila. So Langot, di ba? Wala daw ano. Yan dumaan sila pa. City namin yung bayong wala namang city. Wala, sayang to. Hindi nagalaw ko. Eh di, iwan mo namin. Kasi balutin mo ano. Bayong yung parang Nilap ko? Bye guys! Bye, guys. Bye, See guys. you on our Bye. next vlog. Wait lang. I hope you enjoy our Oh, mukbang. Ano masasabi niyo sa kinain natin? It's good. Masarap po talaga pag libre. Yeah. Oy, hindi yun libre. Feeling. Ano ba name mo sa YouTube? Iba ka no. Iba ka no? Oy, Kim, ano natin may bagam? Nag-imas Ilocano. nag-imas ate si Dami. Ilocano din siya. Oh, sige. Ako din may bagak. Ano natin may bagam? Angan! Ano, bankrupt nga modelo?
Sige, bye. Iba ka TV. Ah? Iba ka ano, pre? Iba ka. Iba ka. Bye. Bye, guys. Sige naman to.